Oo. Sige na. Ikaw naman. Hindi. Uy. Ginagawa! Ginagawa ka dodong. Ginagawa! Hello everyone, welcome back to my YouTube channel mga kadodong, mga ridang. Ngayong araw na to mga kadodong ay araw ng Sabado. At ang oras naman ay alas 2 na ng hapon. At bago ko i-subscribe sa inyo kung ano na naman yung isa-challenge ko sa anak ko, nauna ay magpapasalamat ako sa mga nag-subscribe sa aking channel, sa mga viewers ko, sa mga nagda-like at sa mga nag-share. At sa mga subscriber ko, maraming salamat talaga sa inyong suporta mga kadong, mga ridang. Ngayon mga kadong, yung anak ko, yan, lalaro muna siya. At i-challenge ko na naman siya sa pagkain ng papaya mga kadong, kasi hindi pa ito nakakain ng papaya mga kadong eh. Bukod ng mga challenge ko sa kanya ng mga prutas, iba't ibang prutas mga kadong, itong papaya na hinog, yan mga kadong, yan ang isa-challenge ko sa kanya, yung papaya na hinog. Yun, gusto kong patikman sa kanya mga kalodong, kasi pag uuwi tayo sa probinsya, maaari din niyang makakain yung ganong klaseng prutas mga kalodong. Kaya yun ang i-challenge ko sa kanya, ituturo ko sa kanya, papatikim ko na sa kanya habang nandito pa kami sa Maynila. Pag nakauwi na sa probinsya, mas masarap yung papaya doon dahil hinog talaga sa puno mga kalodong. At itong papaya na i-challenge ko sa kanya dito lang namin ito binili. Iwan ko kung anong anong lasa nito at matamis ba o hindi. Pero bago ang lahat mga kalodong, kung bago pa kayo sa aking channel, sana ay subscribe nyo ang aking YouTube channel mga kalodong, dahil ay napakaliit pa talaga. Gusto ko po ay nanyayan ko kayo na sana suportahan nyo rin ang aking YouTube channel. Yan ang anak ko mga kalodong, lalaro pa siya. At yan na dong, hindi na napatatagalin, umpisa na namin ang aking challenge. Sa challenge ko sa anak ko. Alright mga kalodong, mga kalodong, dito na naman yung anak ko, isa-challenge ko na naman ito sa pagkain ng papaya. Yan mga kalodong, hindi pa niya ito natitikman mga kalodong, yung papaya. Sa tanang buhay nito. Ngayon pala ito makatikim ng hinog na papaya mga kalodong. Kaya yun ang i-challenge ko na naman sa kanya ngayon. Okay, hatiin ko na siya kalodong. Yun pala, kung maghahati kayo ng papaya, simple lang, ganyan lang mga kalodong. Yan, hatiin mo lang siya. Okay, yan mga kalodong. Allah! Yan mga kalodong. Ngayon, ito yung isa-challenge ko sa anak ko. So, kailangan kainin mo talaga yan ha. Okay. Tapos, ilaglag ko dito yung kanyang puto. Yan. Yan. Sunod naman yan, pakwan. Pakwan. Papaya na ito eh. Kakatikim na ng pakwan eh. Challenge nga eh. Ito, tanggalin ko na din. Huwag na yan oh. Ito na, dali. Malaki yung sa'yo Ito na oh. Sige, malaki sa akin. Sa'yo maliit. Ito na. Hindi ka kakain ito. Huwag na yan, balat yan eh. Hindi ganyan. Kaya mamaya, naturo ko sa'yo pa paano ha. Tubig. Huwag na yung tubig, di na kailangan ng tubig to. Di na kailangan ng tubig. Gayahin mo po ganyan o. Dali ha. Hawakan mo yung kutsara. Quickly. Uy, ganyan o. Uy, tingin ka. Ganyan mo siya. Sirahin mo siya na ganyan. Teka. Ikaw. Sige na. Ikaw naman. Hindi. Uy. Ginagawa! Ginagawa ka dodong. Ginagawa! Opo, lalanggalan tayo niyan. Langgawin. Ganyan o. Kunin mo na yan, lalanggalan. Mamaya na, sige na. Na tayo.
Ganyanin mo. Oh. Oh. Ayun na, sabay na tayo. Mali. Nga lang. Sige na. Sus. Yan. Oh, dandan. Malaglag yan. Hehehe. Okay, sige na. Kaya mga Ardong, sabay na tayo. Wah! Ano yan? Di. Oh, ano yan? Di ako na, Bi. Okay. Dito Tapos na na yan. mabilis ulit. Bilisan mo kay mahaba na. Sige, nalaglag sa akin. Ardong, oh. Laglag na naman yan. Laglag na naman yan. Oh, sige. Subo na. So, sige. 1, 2, 3. Subo na agad. Ay, sus, malaglag naman. Sige na. Sige na. Oh. Oh, ay na. Laglag ka naman. Mamira talaga, oh. Sige na. Ay, laglag ka na. Doon, naglalagay. Ay, lagyan ko na to. Dali na. Buhol pa siya. Oh, ito na, oh. Nilagyan ko na, oh. Ito na nga muna. Dali. Malaglag. Ingatan mo. Malaglag. Oh, sige. Sige, yan. Sige, subo na. Subo na. Nakay, nakain yung buto. Ay, may buto. Tamis. May nakain kang buto eh. Kain na. Kain na. Kain mo. Ay, sus. Nguyain mo na agad. Lunok na agad. Oh, lunok mo na. Ay, sus. Masarap yan. Tamis yan. Oh. Okay, Tam. Another challenge. Oh, another challenge. Di na kutsara, ha? Pag nasa bundok ka naman, wala nang kutsara doon. Diba? Pag sa bundok na, wala nang kutsara. Ganyan naman, dali. Ganyan. Ganyan. Kukutsara ka din. Huwag ka namang kutsara. Para ubos agad. Ay, sus. Dali na. Sige, kain na muna. Ayaw niya mo po. O, sige. O, subo na. Oh. Anong say mo? Ano masabi mo? Nandito na. Ilalawayan ko muna. Ilalawayan ko muna. Gagawin. Sige na, ganyan na. Huwag na kutsara-kutsara. Kasi pag nasa bundok na tayo, wala na kutsara doon. Kagatin mo na. Sige. Ganyan. Kamit naman mo. Ubos na. Wag ka nga mag-ano. Oh. Oh, di ba? Ito naman. Ito pa. Oh. Wala na nawa eh. Ay, Diyos, may daya mo talaga. Hindi ko na nilikuha. Oh, na kaya nga ito pa. Oh, ito, matamis to. Dali. Hoy. Dali na. So, papaya na naman. Kanta talaga ng tubig. Pagtulak. So, sapat na. Huwag na yan, kaya matapos na to. Dali na. Damihan mo na to. Ubusin mo na to, ha. Nakaubos na siya ng isa. Kalulong. Dali na, kay. Para. Oh. Dali na. Ay, Diyos. Tagal naman. Dali na. Oh, ganyanin mo na. Huwag mo na kutsarahin. Ganyanin mo na. Unod ta. Basa-basa na dyan. Oh. Oo ka mo dito. Oh, pag sa bundok na, wala na kutsara doon. Ganyan na yung style niya. Oh. Di, gating mo na. Sisikot siya. Ano na ako. Huwag nga ang kutsara ha. Jesus. Ikaw, kutsara pa. Kasi pwede namang hindi na magkutsara. Sige na. Ay, pag nasa bundok na, wala ka ng kutsara doon. Oo. Dali na. Wala na, nilanggam na tayo. Ay, Diyos. Ikaw lagi mo yung nilaglag eh. Yan ano eh. Ito, kakain ito. Huwag na yan. Ba't kunti-kunti? Sakihan mo na. Sakihan mo na kasi. Ay, Diyos. Dali na. Yan,
sa'yo, kagatin mo na agad eh. Huwag na ito sa kutsara eh. May tubig. Ayan o. Itong pula lang para matamis. O, dali na. Dali na. Ay, nako. Yun na lang, tayo ko na. Bayan, lagi nag-alcohol. Wala namang germs. Ito, alcohol ka pa. O, dali na. Ubusin mo yan, ha? Dali na. O. Suslakihan mo na. Daroy ka. Di naman nakakalason yan. O. O. Huwag mo na isipin niya. Matamis yan. Masarap yan. Yummy, yummy, ha? Ba't huwag ganyan tubig? Ano na tubig, o? Isa pa. Bilisan mo na. Ikaw naman. Oh, last na yan, last. Dali. Bilisan mo, Jesus. Dali na. Ah. Ubusin mo nga to eh. Sa'yo to eh. Oo. Oo. Malinis na mamisa eh. Dali na, may isa pa. Huli. Panghuli. Oh, dali na, matapos na, dali. Dali, matapos na. Dali na. Ay, Jesus. Oh, dali na, panghuli. Dali na, ay nako, mahaba video natin, dali na. Oh, social ka pa eh, magkukusya-kusyara pa, dali. Dicho. Ah. Sarap-sarap nga yan eh. Oh. Yan mga kalaro, kaya na naman siya ng papaya. Alright mga kalaro, mga karidang, yun na muna yung video na i-share namin sa inyo kasama ng anak ko. Yun, sina-challenge ko na naman siya ng pagkain ng papaya mga kalorong dahil hindi pa talaga siya nakakatikim ng hinog na papaya. Kaya yun, pag uwi tayo sa probinsya tapos may hinog na papaya, kakain ka na ulit ng papaya. Ha? Hindi, umayos ka. Mansanas lang. Ha? Mansanas na naman daw. Pambira ka. Papaya, masarap din yung papaya eh. May mais ata dun, yung mais na lang. Mais na lang daw. Maraming mais sa probinsya. Alright mga kalorong, yun na lang ang ibabahagi namin sa iyong video. At kung bago ka pa sa aking channel mga kalorong, paki-like na lang at paki-share. At higit sa lahat mga kalorong ay pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa i-upload ko pa mga video mga kalorong. Alright, dali na. Lingwin, magbabay na tayo. Yan ang anak ko. Kasama ko ang anak ko, mga kalong. Magbabay na tayo, nak. Dali na. Bye-bye. Bye-bye. Ang bira, pabigla-bigla. Alright, mga kalong. Dito na lang yung aking video. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nag-like at nag-share. Maraming salamat. Bye-bye. See you next vlogs.